Aday ko manang kaligan. Pagsigang organisa. Kabaruan. Ada turun na. Ada sumay na. Ada nina ko. Aday palamig. Ato yun. Charon. Ada pili kamay ka. Kan Jule. Kan Tito. Kan Bolo. Ato na yun. Ahay ka. Ano na yung pangalan mo? Maritis nga chismosa. Ang dami namin maritis dito. Maritis na kanina. Maritis kami. Maritis. Ayan, tayo na po. Matay na po. Itanay mas na ito. Wala di manutod. May nagkaroon alpas. Makatoy. Ay palamig. Ano dito yung bagong plastic? Patay din ang palamig mo. Pasado sa ayan, dami na si Charo. Charo na ba? Tikbang ko kung sumay nila kung pasado. Wow! Sarap ng palamig. Tingnan ko yung palamig. Naimas ko na nga na. Damay ka ang yan, sarap ng sumay. Tanggal nyo dyan. Tanggal nyo. Adapi kasama ng aqua. Huwag ka lang magtapuan. Oo. Ano yan ah? Ano yung dala-dala? Instant. Yung mga bahay ko maraming halaman. Ganista. Wow.
adobo.